So, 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 kumusta mga kanaisi? Welcome back sa ating YouTube channel, Flip Naisi. So ngayong araw, another update naman tayo patungkol naman ito kay Doc Willie. Yung ano, I think good news to men. So yun, ang video nito ay mula kay Hot Showbiz. So meron itong pamagat na Doc Willie, yung cancer-free na. Ito pala ang nakakapag pagaling kay Doc William. So, gumaling na daw, men. Cancer free na daw. So, tingnan natin kung ano yung nasa loob ng video to Ano. So, again, bago natin simulan, how showbiz, supportahan nyo yan. Also, courtesy na din kay Minister or kay Doc Willie Ong. Supportahan nyo rin yan. Paabutin natin ng 10 million subscriber. Tapos syempre, uh, kung trip nyo uh, ng mga ganito reaction video may kasama kayo manood, huwag nyo na rin kalimutang supportahan yung YouTube channel natin. Tip na nice. sa so, mga kanoy, si hindi na natin ito patatagalin pa. Simula na natin. Baka agawin pa ng China. Ganun ba ng video ito? Doc Willie Ong, cancer free na. Ito pala ang nakapagpagaling kay Doc Willie Ong. So, Good news yun. Kung if ever a uh, totoo yun, ano. So again, Hachobis, na I si see Doc Willy Like, comment, share, subscribe. Start. Parang para lumiliit na yung bukol. Hala. O, let's start zero. Para lumiliit na yung bukol. Tsaka, makikita mo yung may, may sakit sa kulay. Noong na madilaw ako eh. So, wala na ako. Grabe. Totoo kaya yun, man. Okay, good morning po sa ating lahat. Doc Willie Good to. morning. Kamusta po kayo? Sana malakas tayong lahat Mastodin sa araw kayo. To. So, okay naman tayo for the past few days. Tuloy-tuloy na yung paggaling na. Naninibago pa rin talaga ako. min na, ano, nakalubo si Doc Willie yung Then, ano. ah, uh, marami nga nagtatanong Di ba, Doc, dati sobra ka ng lala. Wala ka ng boses noon. Ang hina-hina mo na. Anong nangyari? ng Actually, ang explanation nun is may date naman yung mga pinost niya na video sa YouTube, di ba? Like September 11, tapos October na ngayon eh. Pero I think mga weeks lang din yung pagitan, di ba? Two to three weeks lang din. So, sobrang bilis talaga ng recovery niya. Tapos syempre, Singapore din kasi. Siguro sa Pilipinas, wala na deads na yan. Nangyari na, na Singapore tayo. Yun ang na nangyari, na Singapore. Kasi nga sa Pilipinas, talaga ang hirap talaga. Pagdating ko dito sa Singapore, ang dami kong nakitang pagbabago. Una-una, parang Pilipinas din dito. Ang daming nurses dito. Alam ko, ilang hundreds of thousands ang Pilipinos dito. At ang mga nurses nila dito, yung mga matatagal na. Yung mga 5 years, 10 years experience, 15 years experience. Grabe. Sa Pilipinas, sa hospital ko doon, ang nurses natin, gano'n ba katagal experience? 2 years lang. Paano hindi 2 years, eh, sobrang liit lang ng sahod, eh, di nagsisi dito sa bansa. Nasa kanta na ng nga di ba? Napakaraming nurse dito sa atin, pero bakit dito walang natira? Nag-abroad sila, di ba? One year, two years, abroad na agad. Di ba? So, ang mga nag sa mga kababayan natin sa Pilipinas na nurses, kung private ka man o public, ay yung may one, two years experience. Eh, paano naman mm -hmm. yung one to two years experience? Siyempre, hindi pa gano'ng kagaling. Tapos, ang sweldo nila, minimum wage lang. So, sweldo nila, palagay natin, 17,000. Hirap sa pamasa. Grabe yung sasakod lang ng 17,000, ano. Tapos, schooling pa lang, sobrang, ano eh, sobrang laki na ng nag mo eh. Tapos, kapag ka magtatrabaho ka na, 17K lang. Anak ng te, thanks. Hirap sa pera bago pa lang nurse, ipapaalaga mo sa katulad kong mahirap na case. Ay, mamamatay talaga yung pasyente pag gano'n. Tama nga, kulang nga <laughs> tayo. nag sa nurses natin. I think hindi naman talaga kulang yung nurse, kundi siguro mga swap ang siguro yung mga kumpanya. ba diba, na nagpapasahod. I don't know. Dito, sweldo nila, mga kung peso, siguro 120,000. Banda roon. Pero tignan mo naman dito, 10 years experience. Kaya talaga, pagtusok, swap, pag-alaga ng mga line, ang gagagaling. Tapos, isa lang sinasabi ng mga nurses dito nung, nung, nung andun pa ako sa hospital. Pag sa Pilipinas, hopeless case ka. Pagdating mo dito sa Singapore, baka easy case ka lang. Aroy. Ano yun? Uh... I think real talk naman yon sa reality ka nga. ba? Diba? Na siguro yung pagkabiglas ni Doc Willie yung hindi naman yan ano. Siguro yung iba mami misinterpret nila na anak ng Tokwa, minamalit mo pa nilalait mo pa yung Pilipinas. reality naman din kasi yan, ba? Diba? Kaya nga naisipang tumakbo ni Doc Willie para baguhin niya yung sistema diba paangatin niya yung some kind healthcare dito sa Pilipinas which is subukan natin diba so i-vote natin siya I min mean, as a senator so Maka easy case ka lang pag sa pag sa Pilipinas ganitong bukol ah, wala na pag-asa yan malabo na pag dito kahit gaano kalaki ang bukol meron silang paraan na magagawa meron pa nga sila ibang technique na parang hindi na nga nagda-dialysis yung iba eh. so laging ganun ang kwento laging ganun ang kwento wala tayong sinisiraan kahit kanino pero siyempre, para magkaroon ng tunay na pagbabago, dapat alam natin yung tunay at hindi tunay. ay Huwag tayo magsisinungaling. Kung ano yung tunay, yun Tama. na. Yun na. Paano, paano tayo matututo, di ba? So sa nurses palang talo na tayo. I think nga itong ginawa ni Doc Willie yung D2, I Min. Mean, isa siya sa ano, eye-opener talaga para sa bansang Pilipinas, di ba? Kasi kung sabihin lang natin na mayaman ka nga, tapos hindi ka naman masyadong kilala, di ka dito nagpagamot doon sa ibang bansa nagpagamot. Ngayon, hindi mabobroadcast yun. So, Pilipinas, alam niyo naman dito sa Pilipinas na as long as wala talagang uh, some kind manawagan or, you know, like yung ginagawa ni Doc Willie yung na parang pinapamukha niya talaga sa Pilipinas na, anya, no? Kulang cool kasi tayo dyan sa Pilipinas, eh. Kung wala, kung nandyan lang ako sa Pilipinas, pagka-deads na ako, 3 days lang ako dyan, something like that. Diba? yung kay Chris Aquino, parang hindi naman ganun yung way niya kasi, di ba? Hindi naman, hindi naman, as uh, di ba si Chris Aquino doon siya sa ibang bansa din nagpagamot. Pero hindi siya yung tipong ano ba na call out niya talaga yung Pilipinas, ano na. Dapat kasi i-upgrade niyo kasi yung ano niyo dyan, healthcare system niyo, or medical, or ano ba yan. ba? Diba? So, some si Doc Willie yung lang talaga yung uh, naglakas loob, ano. Which is good thing din yon para sa atin. Tapos, ah siyempre, mga doctors nila dito, halos lahat trained abroad. Eh. Libre na gobyerno nila. Dito, kung magaling kang high school, college, ililibre ka ng gobyerno sa Stanford, sa Harvard, gobyerno magbabayad sa Ang Karabi. kailangan mo lang mataas grade mo, libre ka na, relax ka na. Pag magaling ka, babalik ka dito sa Singapore kaya pinagkakaguluhan dito. Ayan, dami. Ito yung ano din, some kind problem din sa Pilipinas kasi yung mga scholars natin or yung mga matatalino sa atin, hindi sila nabibigyan ng magandang opportunity. Kung parang sinasayang lang din ng gobyerno. Ano? Kaya magugulat na lang tayo, uy, yung pinakasikat na doktor nandun sa, kunyari sa Australia, Pinay pala yun. Eh, paano hindi Pinay yun eh? Sinayang ng Pilipina. Yung sikat na chess player ata yun, di ba? Hindi naman Pilipinas yung nire-representa. Dati sa Pilipinas yun, pero ngayon nasa ibang bansa na kasi hindi tinutukan eh. Yung kay Carlos Yulo, di ba? Ilan lang ba yung pinadala natin sa Olympics? 20 plus lang. Di ba? Alam na, imposible naman kay ba, kay ba, Masaya talaga. No? Alam nyo naman na dito sa Pilipinas, sobrang dami namang mga talentado dito, di ba? Pero bakit kunti lang yung nabibigyan ng pagkakataon? Kasi, wala. Hindi inaasikaso eh. Tapos ngayon, gulat-gulatan na lang tayo. Doon na sila sumisikat sa ibang bansa. Diba? Sobrang daming mga talents or mga makuhusay matatalino na sinaya ng Pilipinas. min Okay lang sana kung wala talagang ano ha, panggastos yung Pilipinas. Eh hindi eh. Kinukurakot ng mga ano eh. Nasa gobyerno eh. Binobols na Hindi eh. ba? Wala. Pilipina dito. Ang dami, dami dito. Tapos, yung gamot. Ang gamot nila, cute nga eh. Ganito. Tayo sa Pilipinas, bukod sa walang gamot, majority ng mga gamot ko, wala po, wala po sa Pilipinas. Siguro, sa mga sampung in-injection sa akin, baka apat lang ang meron. Yung lima, hindi available. Bakit? Karabi. Eh, Pilipinas, maliit na bansa. Mahirap na bansa, maliit pa. Bakit maglalagay yung mga magagandang gamot doon? Eh, wala rin namang bibili. Sempre ilalagay ng mga drug company magagandang gamot nila sa Singapore, sa Hong Kong, 'yung mga mayayamang bansa na kaya bumili. 'Di ba? Alas may produkto ka. Doon nilalagay sa magagandang lugar, doon sa mga malls. So parang ganun. Kaya sa Pilipinas 'yun ang problema. Kahit magaling doctors natin, eh wala rin gamot na panlaban. Tapos pag dito sa atin, 'di ba, pag binigay ka, ka ng reseta, <laughs> kailangan ano, ah, uh, uh, ka mo na sa Mercury, pila ka sa drugstore. Bitbit sila na magbibigay, nakabigay na eh. naka-label na ganyan eh. Pagbigay, pagalis mo, bigay na agad lahat sa iyo. Para kang baby. Okay. Lahat na. <laughs> Parang baby. Pagbigay na, Nakapak na, nakapangalan mo na. Kaya kompleto lahat eh. Ako hindi ko na iniinom to, hindi ko na iniinom to lahat eh. Dati lahat latoy iniinom to. Hindi niya na iniinom lahat. So it means malaki na talaga yung pagbabago niya. 'di ba? Or malaki talaga yung ah uh, ano ba, tulong. Grape. amazing. Pero wala wala na ako niinom eh. Yung sa liver, 'di ko na iniinom, okay na liver ko. Pampaihi 'di ko na rin iniinom, tapos na ako doon. Grabe. Ito potassium minsan-minsan. So, halos wala na akong ininom ng gamot eh. Diha makita yung kulay ko. Dati kulay abo na tayo eh. Dito siguro sa mahal ng injection eh naayos na. So, malaking tulong, malaking ginhawa. Diba sabi ko sa'yo, 10 out of 10 yung pain ko. Dito, halos, halos di ko maramdaman eh. Siguro, 1 out of 10 o oh, ano, di ko maramdaman. Karabi, ang laki ng improvement, min. From 10 out of 10, naging 1 out of 10 na lang. Karabi. So, kung dati, para kang, ano, hinihiwa, ngayon, parang kinukurot ka na lang. Pero siyempre, namayat tayo, kaya nagbibuild up tayo ng lakas natin. Okay? So, maraming cancer survivor, merong nagsasabi, eh, doc, ba't mo sinabi mamamatay ka? Eh, tunay naman talaga mamamatay na ako dun. Kahit dito, nung bago ako, nung nag-neutropenic uh, sepsis ako, muntik-muntik. Tingin ko lang, God's will eh. God's will mangyari sa akin yon para makakita ko yung Prayers din. Biruin mo ba naman sa sobrang daming subscriber niya, min? Tapos, you know, humihingi sila ng dasal. ba? Diba? Mas powerful din talaga yung prayers eh. Na dito, ma-apply natin sa Philippines. God's will din siguro na gumaling dito. ba? Diba? Pero wala naman 100% sure. ba? Diba? Kasi ako nagulat lang ako eh. Biglang one to two months ako, biglang sabog eh. Yung sakit. Kaya mahirap magsalita. Hindi natin alam sino magkakasakit. Kaya pray na lang natin bawat isa. So, maraming cancer survivors. 'di ba? Hindi lang naman ako o ibang tao. Huwag natin i-down. May nabasa ako, tatakbo ka ba sa politika? Terminally ill? Ano naging terminally ill? Ano terminally ill? ah uh, ibig sabihin, binibigan mo ako ng tanning six months. Wala akong sinasabing 6 months. Di ba? Tingnan nyo kung malakas. O, kung malakas yung kandidato nyo, baka malakas magnakaw. Di natin masabi. Di ba? <laughs> <laughs> Pangalanan mo na kasi yan, Dok. Tama naman yun. May punto din naman yun. Di ba? sa kagustuhan yung maghanap kayo ng malakas, di ba, malakas-lakas, baka kapag ka naupo na yan, malakas pala magnakaw. E, real talk, real talk. Maraming ganun. <laughs> Kung malakas naman magnakaw, hindi rin maganda. Healthy nga siya magnakaw. Eh. Ako, let's say 50%, 70% din natin alam eh. Baka totally makiwar pa to eh. Diba? So maganda dito. Next, Uh, side effects, actually, nasasanay na ako eh. Yung sa naman, naman daw po kasi tutubo din daw pag natapos, siguro mga December, hopefully, I don't know, diba? Tapos yung diet ng cancer patients. Dati, ang diet natin, siyempre, pag walang sakit, bawas taba, bawas karne, yung tama lang. Pero pag cancer patients, ang turo sa akin ng doktor ko ni Dr. Ang Pengpian, kumain daw ng kumain ng kumain. Hindi pwede yung normal kain na kanin, ulam, gulay, gatas. Hindi pwede ganun. Yung ganong kain, gawin mo tatlong doble. Basta kung, kung kaya mo kumain ng doble sa dati mong kinakain. Bakit? Kasi meron ka pa pinapakain na isang ano eh, isang alien na magulo sa katawan mo. Kasi yung... <laughs> <laughs> isang alien, so dalawa kayong alien. Parang ganun. Hindi, yun. ah uh, parang, yun nga goods naman din 'yon mena parang meron ding ano ba magre-represent ng may mga cancers ano na parang uy, para titingalain din siya ng mga cancer patients ba na grabe, may pag-asa pa rin talaga 'no or yung power ng miracle yung prayers 'di ba Try na lang natin uh, paupuin natin si ano Doc yung sa Senado 'no for sure ano naman uh, maganda naman talaga or siguro yung motibo niya diyan ba? Pangit naman yung ganun humihingi-hingi ka ng prayers, muntik ka ng kunin tapos bigla kang kapag ka naupo ka bigla kang magnanakaw, di ba? I think uh, maganda naman talaga yung layunin niya diyan if ever na maupo siya sa Senado, di ba? Cancer mismo, kumakain din siya ng energy mo. Kinukuha niya yung glucose, kinukuha niya yung pagkain mo, kinukuha niya yung lakas mo. So, dapat, so sobrahan mo hmm. yung kakainin mo talaga. Tapos, babantayan yung timbang mo. Kaya kahit malakas ka kumain, pag yung timbang mo hindi tumataas, kulang ka pa rin. Kaya ako, mm -hmm. kain ako ng kain ngayon. Talagang kain, kain, kain. Yung eh, problema sa chemo, side effect, matigas ng dumi. So, kakain, pampalambot ng na. dumi ko. Nandiyan kanina, eh. dufalak, lactulose, prune juice, pwede. Gulay, pwede. Mas bawas yung kanin, damihan yung ulam, karne. Okay lang, pork chop, sinigang, kung ano gusto mong karne. Wala mo nang bawal ngayon. Kasi kailangan natin ngayon energy. Eh. Saka sa panlasa mo, kung gusto mo lechon, wala namang problema. Kung ano panlasa mo, kung ano makakain mo. Kasi nagbabago yung panlasa mo, depende sa key mo. So, maraming cancer survivors, maraming breast cancer, colon cancer. Huwag natin masyado ida -down, down yung ibang tao. Okay? Masahin natin ang comments. Ignore the bashers. Oo nga eh, hayaan mo sila. Ah, you bashers, ba't ko daw sinabi? Actually, sinabi ko, tunay naman eh. Nakaka-stress naman ng basher. Wala namang problema eh. Pero maganda nga, nakita ko gano'n. Ngayon, ngayon, alam na natin yung pala yung positive. So, hindi na natin papansin yun, eh, di ba? Dati papansin pa natin eh. Kasi matigas. Yun. So, yun yung sagot ni Duke William about sa bashers Kasi, di ba, alam naman natin na from the, ano mismo, bibig mismo ni Doc Willio nang galing na dahil sa bashers in Rioso niya. Tapos ang kinakatakot ng karamihan is baka ma-depress ka na din naman or baka lalala yung sakit mo dahil ang bashers is babalik. Pero ang sagot ni Doc William dong is, nung una, parang siguro yun yung dahilan. Kaya ngayon daw, ang gagawin niya is dead man na siya sa bashers. Kung, kumbaga parang immune na siya. Ba? Okay? Sa nagkaulo nila, kahit anong gawin mo, kahit anong gawin mo, wala kang panalo sa kanila eh. Kasi medyo nalilito pa sila. Sabi nga ni Jesus eh, please pray for them. Okay? Thank you so much sa lahat ng prayers nyo. Parang lumiliit na yung bukol. Tsaka makikita mo yung may sakit sa kulay. Noon na madilaw ako eh. So wala na ako. Mas okay ko. Although may signs ng chemo siya. May chemo signs sa dulo. Kasi matatapang yung lumot dito. Grabe. Okay. So, salamat po sa prayer. Salamat sa lahat. Ang goal natin, bakit ba tatakbo? <laughs> Hindi nyo narinig sinabi ni Doc Lisa kahapon sa interview ko sa 1PH. So, ayun. Bakit ito tatakbo? So, para sa mga nagdadawat, pakinggan nyo. Sabi ni Doc Lisa, <laughs> yung si Doc Willie, matigas ulo niyan. Sabi ni Doc Lisa, yan si Doc Willie. Mas mahal pa niya ang bayan kaysa sa pamilya niya. Which is true. My God. Mas mahal pa niya yung bayan kaysa sa pamilya niya. Pamilya niya nahihirapan. Pamilya niya ayaw siya patakbuhin. Pamilya niya ayaw siya ipaalam yung sakit. Pero wala akong paki. Ako, paalam ko 100% tunay. Maraming politiko tinago ang sakit. Kahit si Senator Miriam na may sakit, tinago niya noon eh. Ayan nga. Yan din tinatago nila yung sakit nila kasi yun ah uh, i think subject for termination din kasi yung ano eh yung sakit ng isang politiko. of siguro kapag ka under investigation kapaparitan ka muna di ba tapos yung mga politiko, syempre ayaw nilang uh, samantalahin ng mga kalaban nila yon so sinisikreto nila okay siguro yan ang turo ipakita malakas ipakita magaling ayoko na peke pag malakas, malakas, mahina, mahina. Noon mahina ako, pero ngayon malakas ako. Hala. Bukas, so, hindi, hindi ko alam. Baka malakas ako. O baka yung basher na humina. Baka... <laughs> <laughs> yung basher na humina. May point naman yun. ba diba? Ay, nako. So, yun lang naman. Nice. So, kayo na ano masasabi yun doon. Comment down below. Tapos yun, pag-usapan natin sa so, comment section. So, again, Hachobis, Doc Willie supportahan nyo yan. Original video link the description box below. Also, Doc William, huwag natin kalimutan i subscribe siya, men. Paabutin natin siya ng 10 million subscriber para makuha niya yung diamond play button niya. No? So, 10 million subs lang kasi yun. Tapos, syempre, bago nyo iwan yung channel natin, huwag nyo rin kalimutan mag-like, mag-share, mag-comment, at mag-subscribe. So, yun. Kita nyo naman yun. Yun pala yung some kind, ano talaga, dahilan niya kung bakit siya tumakbo. Yung sa word naman na uh, mas mahal niya pa yung ano ba, yung bansa niya, yung uh, taong bayan over sa family niya. Wala namang problema doon kasi yung iba, in, uh, iba yung pagkakaintindi nila doon eh. Kasi yung iba, parang sabi nila na iwan ka na ng lahat, wag lang pamilya, something like that. ba diba? So, siguro, uh, masyado nilang nililiteral, ano? Hindi naman talaga yun yung ano. Siguro yung passion niya lang talaga is, yung, I mean, yung concern niya ba? 'di ba? Is more on nasa taong bayan talaga sa mga kababayan natin, 'di ba? Sabi nga ni Jesus Christ, 'di ba? Love your neighbor. 'Di ba? Mahalin natin yung kapwa natin, gaya ng ano, sa sarili natin or you know, mas mahalin natin yung uh, kapwa natin. So hindi lang naman talaga need na family mo lang yung mahalin mo. Kapwa natin. Kung kaya mong uh, i-level yung ano, family tapos kapwa, why not, 'di ba? mas matutuwa si God nun. Diba? Kasi mas grabe yung ano mo eh, pagmamahal mo din sa tawag dyan, uh, Kapwa mo. Tapos yun nga, yun yung some kind reason ni Doc Willie yung na kung bakit siya tatakbo. Gusto niyang ano, magbigay ng pagbabago dito sa bansang Pilipinas. So ako, I think ako, uh, gusto kong subukan si Doc Willie yung, di ba? Kasi yun nga, bukod sa doktor siya, yung passion niya talaga sa pagtulong sa mga Pilipino is nandiyan na simula pa dati, di ba? Nung YouTube days pa lang, nung mga nagbibigay siya ng mga tips. Doon pa lang nung time ng pandemic, di ba? Dokwili yung, yung pinakatanyag nung, ano, eh, nung pandemic, eh. di ba? Halos lahat ng update patungkol sa ano, ENCO for COVID, pinapanood natin, di ba? So, subukan lang natin. Binoboto nga natin yung mga artista eh, na artista lang naman yan. Wala namang uh, alam talaga yan sa tawag dyan. ba diba? Yung number one senator nga, diba? Bago ba Bago pa siya tumakbo, sa bibig niya na mismo ng galing. Ba't diba? ako tatakbo si Nador? Anong gagawin ko doon? Wala namang kaalam-alam doon. Tapos biglang tumakbo nung mga sumunod na taon. ba diba? Pinanalo nga natin yun eh. Kahit hindi pa natin alam kung ano talaga yung gagawin niya. Ito kaya na, ito pa si Dok William na sobrang wide ng vision niya, di ba? Para sa bansa talaga. Para sa healthcare, which is, ah, nandiyan naman talaga yung problema. Tapos yun, parang inaano niya na, ginagarantin niya na tayo na parang, yan, hindi siya tatanggap ng, ano, funds sa pagtakbo niya. Kasi ayaw niyang makuha na ng, ano ba, makuha na ng, ano ba, makuha na ng favor. Kasi Diba, narinig naman na natin yung ano, yung plano ni Doc Willie yung talaga na kapag uh, kunyari man or sakaling manalo siya as a senator, uh, babaguhin niya yung sa healthcare natin dito sa Pilipinas. So kung if ever tatanggap siya ng mga assistance, for example from local hospitals or you know, mga sikat dito or mga bilyonaryo dito na may business din related sa health wala na magiging pangit ang labas nun kasi imbis na kukuha sana si Doc Willion ng mga ano mga goods na mga gamoton sa ibang bansa parang ipipilit niya na ngayon yung ano yung mga produkto ng tumulong sa kanya nung eleksyon diba parang ganun, for example lang naman yun diba kaya si Doc Willion, ngayon ah uh, pinapangako niya talaga na ayaw niyang ano tumanggap ng mga fans kasi baka yun nga ay kapalit diba So, yun lang naman. Yun lang naman. Kayo guys, ibuboto eh, bo nyo rin ba siya sa Senator? Comment down below. Tapos yun, pag-usama natin yun sa comment section. So, again, hanggang dito na lang muna. Hachobies, Doc Willie Ong, Like, comment, share, subscribe. Filipino SE. Out.